maawatan, adak masudsudan, nanriknak na tay mandumduman. Masaksaktan ng riknak, waday mainilak, palasa ngayon kakaak-akbay. Namayak mat maawatan, nusay wado sinriknak. Watak pa'y kay man-en ay ayam, musiga ang et-en kapay tay-taynan. Sinay damo pa'y lang kurso na daksik mabain ang rikna ayon man ibaga. Kat-uway layat at ading humupas, uray tao-en pa'y di lumabas. Adak malilingan, wada di problema, sak-en payan kapan kamanga. Iyak ay maragsakan, musik ay matulungan, tanalag ang rikna tansik nang iyak pa'y ang anusan, na itapon ay layat. Kung ulay lumagay pagkakunsik mangibilang kas-isay kadwa. Sinay damo pa'y lang kurso na daksik mabain ang rikna ayon man ibaga. Kat-uway layat at ading humupas, uray tao-en pa'y di lumabas. Lumagapay ka na, mantungkal kas natken at makaawat ta. Tumtang tuman siguro'y tiyempo, malinglingan nikas nanamdam ko. Sakit di puso ay inamami. Sinay damo pa'y lang kurso na daksik mabain ang rikna ayon man ibaga. Kat-uway layat at ading